natin. Yeah. 840. Less. Dami oh. Okay. Baba muna, baba muna. Sagad nyo na, sagad. Sagad. Pero sagad mo na nga yung isa na yun, malaki. Sagad mo natin, Sen. Sagad mo yun, oh. Ay, ibon, ang bilis. Ito na, oh. Ay. Meron pa. Sige, labas. May susundutin pa. Yun mga ka-Sonic, so welcome back sa ating YouTube channel, Neil Sonic Lop TV. So tulad pa rin ng dati mga ka-Sonic, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakipindot mo na rin po yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload. So yun mga ka-Sonic, so for today's video is maglo-load tayo ng ating dalawang ibon na si Kaido at si Queen si Kaido at si King natin mga Sonic, yung dalawa nating sinasali sa pooling, isasali na naman natin ulit. Magbabaka sakali na naman tayo na matalo. So magdo-donate na naman tayo panibago doon sa NHPC mga Sonic. So sana tumagos yung ating dalawang ibon doon. So pang 4 laps na nung ating sinalihan doon na pre-pooling mga Sonic. So sana pala rin tayo at panalo kahit paano. So ayun mga Sonic, so ito papakita ko muna sa inyo ating dalawang ibon na si Kaido at si King. So tara, let's go. Yes. Yun mga Sonic, so ito si Kaido natin, ayan yung ating pambato sa pooling. So sana maganda ilipad na ito bukas at sana pala rin tayo ng makaisa naman. So ayan mga Sonic, ito naman si King natin, ayan. Andito yung kapares niya si Queen, so may itlog kasi sila kaya ayan, may itlog yung dalawang yan. So, sana maganda yung maging motivation niya bukas at makauwi siya ng mabilis. So, ito, may chance to sa 4 laps mga Sonic kasi first lap, clock to. Second lap, clock. Third lap is cancel. At fourth lap ngayon. So, siya, nakasali siya ron. Ito, nakasali rin to mga Sonic. Kaya lang, nakatop to nung kabanatuan. Si Kaido natin. Nakatop siya kaya hindi na siya papala rin. Ito na lang ang pag-asa natin si King natin kung tatagusan niya ba, kung i-speed siya ng maganda bukas, sana naman para naman makapaglaban-laban tayo. So si si Ace natin, nakakulong lang muna siya, inoobserbahan natin, parang medyo tatamaan siya ng baliling, napapansin natin, so sana wag naman. So yung ating si Queen na yun, sa derby lang natin yung gagamitin masyado, doon lang yung totoo niyang laban. So ayan yung update sa ating mga ibon. So yung mga Sonic, ilalagay muna natin sila sa ating mahiwagang training box. So mamaya ulit. Peace. So yun mga ka-Sonic, so ito na yung dalawa nating isasali sa pooling, si King at si Kaido natin. So good luck sa kanilang dalawa. Sana pala rin tayo sa pooling bukas. So sabay-sabay na lang natin silang abangan bukas mga ka-Sonic. So bahala na si Lord sa kanila. God bless to all. Bukas ulit. Peace. Tomorrow for sure. So ayun mga Sonic, good morning po sa inyong lahat at welcome back sa ating channel. At yun mga Sonic, na-release na yung ating ibon sa Karanglan, Nueva Ecija ng saktong 8:40 AM. So 8:40 na-release yung ating ibon doon. So abangan natin sila maya-maya mga Sonic. So ang panahon natin, eto mga Sonic, ayan. So medyo makulimlim na may konting araw, ayan. Makulimliman na medyo maaraw, pwede na yan. So sana makauwi ibon natin ng maayos dyan sa ganyang panahon. May araw naman, so good luck po sa lahat ng may race ngayong araw ng linggo. So yung dalawa nating sinali sa pooling, dalawa lang sila yung talagang ikinarga natin para may laban-laban tayo. So sana makauwi sila ng ligtas.
At ito yung ating mga ibon dito. Nandito na. Tapos na rin natin yung pakainin. Yan, yung ating mga baratang birds. Ayan, yung mga pang-SDR natin. So, ito, yung pang-SDR natin. So, yun mga Sonic. Abang-abang na lang tayo mamaya. Update ko kayo kapag pauwian na. So, mamaya ulit. Peace! A few moments later. At yun mga Sonic. So, mag-uumpisa na tayo mag-abang ng ating ibon. So, time check. 10:27 na mga Sonic. May mga nagpauwian na. Doon sa mga malalapit siguro. Yung mga bandang Bulacan. May mga pauwi na siguro. May mga pauwi na sila. So, tayo dito is wala pa. So, mukhang talo na naman tayo mga Sonic. So, ito may steady. Sa ating kaya to. So, mukhang hindi sa atin. Sa kapitbahay yata. Mga Sonic, may kita nyo dyan. Mukhang hindi sa atin yan. Mukhang sa kapitbahay lang. Kala ko sa atin na. So, abang-abang pa tayo sa ating ibon. So, mamaya ulit. So, yun may mga Sonic. May umiikot na dito. Ewan ko kung atin yun. So, check natin kung sa atin yun. So, may natatanong lang tayong paikot-ikot. Ewan ko lang kung atin. 2 hours later. Mga Sonic, so ito na yung ibon natin na isa, si King, ayan. So, siya yung pinakauna nating lumapag. So, ayan, kita nyo na, mukhang hirap na hirap pa siya. Angat na angat pa yung kanyang pakpak. So, ayan siya. So, how to mga Sonic, maya-maya, painumin natin yan. So, maya-maya, pahinga ko muna ng konti, mga 15 minutes. So, si Kaido natin is wala pa. So, ito na, ayan, kalalapag lang mga Sonic, si Kaido, ayan, si Kaido. So, clock muna natin. So, ayun mga ka-Sonic, so ito na yung dalawa natin, si Kaido, na-clock na natin, ayan. So, si King, ang nauna nating first dropper natin na sayang, 2 minuto rin bago siya natin buwaba dito sa ating loop. Nag-poste muna siya, dumapo siya sa poste, namatahan na natin siya ng mabilis sana eh. Kaya lang nag-poste siya mga Sonic, sayang. Pero okay pa rin yun, i-clock pa rin natin siya, nasa 1-1 pace speed niya. Ito si Kaido natin, ito medyo nakapangila na kasi umano pa, sayang yung speed. Sayang kada minuto lumipas. Nasa 1,000 plus na lang yung speed niya. So, yun. Maganda pa sana yung speed natin. Nasa 1-1 pa. Nang lumapag siya, nasa 1-1 pa sana. Pasok pa sana siya sa 1-1 kung pumasok sana agad. Kaso yun ang hirap sa atin. Hindi natin agad napapasok. Pero ito si King natin. Mabilis to. Umabot tayo dito ng 1-1. 1-1 plus yung speed. So, sana makapwesto tayo. So, yun mga Sonic. Kompleto na yung ating ibons. Ayun yung dalawa nating inaabang. So, mamaya painumin na natin yan. Pahinga muna sila. Si King is pagod na pagod. Angat na angat yung pakpak. Talagang tinodo niya yung lipad niya. Si Kaido natin medyo relax pa ng konti. Di natin alam. Baka may bumaba na to kung saan at nakainom lang konti. Kaya hindi siya masyadong hingal. So pero ganun pa medyo nauli siya. Naunahan siya ni King. So yun mga Sonic. So sa lahat na may pauwi ngayong araw ng linggo. Congrats po sa inyo lahat. Sa mga nag-clock. At sa mga ka-member natin sa NHPC, shout out po sa mga nakapag-clock ngayong araw. So, ayan. Ito, hirap na pagod pa sila mga Sonic. Mamaya, painumin na natin sila ng ating electrolytes. Ayan, electrolytes natin. So, maya, pahinga muna kayo. Painumin muna kayo. So, ayan mga Sonic. Paigupil muna natin sila. Ito mga Sonic, painumin na natin yung dalawa. Paigupil-gupil lang natin. Ayan si Kaido. Tapos itong si King. Ayan. So yung break natin kisali. Kala mo lumipad din siya no? So ayan, dalawa sila ayan. So higup-higup lang muna mga Sonic. Wag natin biglayin. Baka mahirapan ano nila. Yung laman loob nila baka mahirapan. So yung mga Sonic, mamaya ulit pahingayin natin muna yung dalawa. Pag bumaba, at least nakainom na sila para at least bumababa yung ano nila. Natawag doon, nakalimutan tawag doon. Baka sabihin, basta yun na yun. So, importante, nandito na yung dalawa natin. So, yun. Sana maganda maging pwesto natin ito sa 2 birds at sa kung pala rin, sana pala rin. O hindi, basta pala rin. Sila mga Sonic. So, mamaya ulit, bibigyan natin sila ng patoka, sneaky mix para medyo magabilis yung kanilang pag-digest sa patoka natin. A few moments later. So, yun mga ka-Sonic. So, binigyan na natin ng sneaky mix si Kaido natin. So, para medyo mabilis niyang matunaw yan. At si King natin dun mga Sonic yan, binigyan na rin natin. So, hinatiyan pa siya nung kanyang pares na si Queen. Hinatiyan pa siya. Kunti na nga lang yung pagkain na binigyan natin sa kanya. So, ayan, para lang may tunawin sila. So, napainom na rin natin sila ng ating electrolytes. So, sana makarecover sila. At sa clocking natin, nakabangan na lang natin yung result kung pang ilan tayo. Kung papala rin bang makaisa o donate na naman tayo.
Sabi nila mga Sonic, laban lang. Kung donate, kung panalo, panalo. Ganyan talaga ang pagkakarera ng Ibo. Hindi natin masasabi kung anong mangyayari. Basta importante, lumaban tayo ng patas. So sa lahat ng mga may pauwi ngayong linggo, so congrats po sa inyong lahat. At hanggang dito na lang. So yun mga kasonic, so hanggang dito na lang natin tatapusin itong video na to. At kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. At pakipindot mo na rin po yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong pa-upload. At kung nagustuhan mo itong video na to, huwag mo na rin kalimutan mag-iwan ng isang like at malaking bagay na yun para sa ating channel. So yun lang, maraming salamat at God bless you all. Peace.